Yes, hello everyone. So, dito tayo sa kitchen. Lagi. Pag nandito ako sa bahay, yung video ko nasa kitchen ako. So, today magluto ako ng Bangla food. But usually, niluluto ko talaga is Bangla kasi yung asawa ko is Bangladeshi. And hindi siya masyadong kumakain ng Filipino food. So, most of the time, it's Bangla food. So, ngayon, lutuin ko is sa kichuri and torkari. Ano siya? Basmati. So, binabad ko siya ng Ito naman yung dal. Lentils. Ito, mug dal. I guess ito, siya? Munggo na binalatan. So, babalatan na natin to. So, ito yung ginamit ko kanina. So, kasi, hugasan ko lang to. And ketchup. Lilinisan natin. Ito siya ng balat. Usually talaga, pag magluto kami ng chicken, tinatanggal ng balat. Tanggalan. No! Huh? Dirty. You want to go use the big patty? Yeah, big puppy. Okay, wait. Let Mama wash hands first. It's my boy. Where are you going? Go pee pee. Love you. Tea para kay Mr. Sino natin to? Pag gasan ko siya ng with asin. Ito yung mga kailangan natin. So, wipe your face, your chin. Look at it. Huh? Are you sad? Yeah. Why? No, Mama. Are you not happy? Yeah. Can you go watch TV? Let Mama finish cooking. No. I love you. I-roast ko lang to siya. Man-roast. So, mainit na to. Hanggang siya light brown. Ko na lang din to. Mag-fry tayo ng patatas. Gas na binabad natin kanina sa tubig. So, ihalo lang natin siya. Ang bango niya super. So, ito okay na to siya. Lagyan natin na natin tong spices, onion. Okay, kasi lang natin po siya kunti and then dito na natin yung yung patatas. Lagyan ko siya ng asin at saka or natin patatas na pinirito. So ready na to, lagyan natin ng paste. Ito naman yung ginger natin. Powder. Konti lang yung chili kasi pagpakain ako ni Kanya ito. Ito na, konting water. Okay, lagyan na natin ito. Tapos lang natin doon na bago natin lagyan ng ghee. Masyadong ilagyan mo ito. Lagis mas dito, mas lagyan yung lagyan sa akin. Mag-start na rin tayo dito para sa chicken. So, as usual, nilagyan na natin yung spices. Powder. At yung masang powder yung nilalagay natin. So, mix na natin ito. So, yung paglagay ng tubig nito, ano ko lang siya. Pinanaan ko siya ng apoy para hindi na ito imimix lagi kasi tumitikit kasi ng tubig. So, idobo lang natin yung tubig nito. Ito na pour siya. So, 7 cups kasi 2.5 yung bigas at 1 cup naman yung dal. Haluin lang natin yan, tapos pahinaan ng apoy.
Very light lang siya. But i-brown lang natin konti yung onions. Ako na ginger and garlic paste. Okay. Something soda. Ito yung chicken natin. Pagkitan natin po. Ano naman, napuyuhin. Bago talaga ng ito. Oh no, spicy siya. Ito yung chicken. So, ikala natin siya sa yung patatas. Then guys, ilagay ko na to. And then, lagyan natin ng water. Check natin to. Okay na to siya. Kichuri. Lagyan na natin ng tubig. So, yan, okay na yan. Natin guys, luto na siya. Nag-take na yung gravy niya. So, okay na yun. Ito na yung kichuri natin. So, kakain na ako at saka si Carnal. Si Mr. mamaya pa yun. Yung kichuri natin. So, light lang siya. Nagluto ng vegetable kasi meron naman pong dal lentils. So, ayan. Kunti tayong tomato. Ito naman kay Carnal. So, maanghang yung chicken, kaya itlog na lang yung inano ko sa kanya. So, ayan guys. Na eating time! Can you sit down?